Nagsampa na ng kasong material misrepresentation ng Commission on Elections o COMELEC laban sa sinibak na alkalde ng Banban Tarlac na si Alice Guo na ang tunay na pangalan umano ay Guo Huaping. Ayon kay COMELEC Region 3 Assistant Director Attorney Elmo Duque, isinampa ang kaso nitong Martes, October 29 sa Regional Trial Court ng Capas Tarlac. Kahapon lamang sinamahan namin, kasama ko si Attorney Nomer Lobo bilang Regional Election Attorney, ang representative ng Law Department para mag-file ng information doon sa Regional Trial Court ng Capas Tarlac. Okay? So yung information na yon tinanggap at na noong October 29 at about 11:30 2004 at about 11:30 in the morning. Ang pagsampa ng kaso ay tinuloy ng COMELEC dahil wala silang natanggap na mosyon para muling isaalang-alang ang kanilang resolusyon na magsampa ng impormasyon laban kay Guo para sa paglabag sa Section 74 in relation to Section 262 ng Omnibus Election Code. So yung pag-imbestiga ng Department of Foreign Affairs, particularly doon sa and the BID, and then the PSA, the Senate, which actively participated doon sa investigation. And then yung kaso din na final ng Solicitor General na siya ay ako waranto case. And then yung pagkakansela ng kanyang Philippine passport. So lahat ito ay naging basihan, okay? Alongside doon sa record niya, doon sa voter registration record niya, doon sa kanyang final na Certificate of Candidacy noong October 1, 2021 bilang tumatakbo na kandidato para mayor ng munisipyo ng Banban Tarlac. Yun ang mga naging ebidensya, kaya yung mga fingerprint niya, kaya ang ginawa ng COMELEC and Bank ay nag-file siya ng information finding respondent accused Alice Guo as probably guilty of material misrepresentation in her certificate of candidacy. Nakasaad sa batas na tanging Filipino citizen lamang ang maaring tumakbo ng posisyon sa gobyerno. Ang magiging consequence kung siya ay makonvict dito sa information na sa kaso na ito, of which is an accused, ay magiging disqualified siya to hold public office and she would be deprived of the right to suffrage per section 262 paragraph 1 of the Omnibus Election Code. Maliban sa election offenses, naharap din si Guo sa reklamong graft, qualified human trafficking, money laundering at tax evasion. Patuloy din ay sinasagawang pag-imbestiga ng Kongreso sa kanya umanong koneksyon sa Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Si Guo ay kasalukuyang nakadetine sa Pasig City Jail. Matatandaan din na inanunsyo noon ang abogado ng sinibak na alkalde na muli itong tatakbo bilang alkalde ng Banban, pero binawi mismo ito ni Guo. Jennifer Salenga, CLTV 36 News.